Hindi mga buddy, magluto tayo ng isda mga buddy. Adubuhin ko to. Ayan, adubuhin ba? Oh, sobrang ganda ng isda na to. Pero lulutuin ko kasi murang-mura lang. 150 per kilo. Ito na pa mga buddy, mga lamas, mga ricados ko. Yan na po ang isda. Ito mga buddy. Mga buddy, ang isda. Panakot tayo mga buddy. Sir. Sin. Sin. Suka. Tuyo. Oil. Yan din ang tubig mga buddy. Diba? Yan mga buddy. Takang na din mga buddy. Mga buddy ha. Dahil kumulo na mga buddy. Tignan natin. Oh, sarap ng isda na to mga buddy. Laman nyo, tignan mo. Okay, ang sarap po. Ito mga buddy, kung luto na ba? Luto na ba? Ayan, luto na mga buddy. Ang unod mga buddy. Okay, ang sarap pagkalami kaysa unod mga buddy.